Kumusta na ang iyong pag-ibig? Ano malimig? Nakasabay sa krisis ng panahon. Nanay na manaon. Bumaba ang halaga ng piso. Nanapino. Di kaya sumabay rin ang pag-ibig mo. Ninaya naman ibig mo. Dati madalas mo akong tawagan. Madalas mo akong i-text kahit saan. Madalas mo akong kiti mahinanon. Karon hindi na. No. Alam mo miss na miss kita. No. Lagi kitang kinokontak, ngunit lubat ka. Lubat na ba? Nula na daw. Ang pag-ibig mo, nakalot pa ba? Gipirahin! Ang naninin ko. Naninol. Naba. Sa isip mo, may signal pa ba? Ano naninin mo? Nandilong mo. Sa puso mo, Ano namulo mo? hello, my love, kumusta ka? Hello, my love, no. Kasi katawa nila. Ay, hello, my love, paglulo na. Basto na. Basto na. Hello, my love, paglulo na. Balungan mo ko. Nanugay mo nung eh. Patay. Pakuha ba nung alas mo? Ano? Lo na ba? No, mga nama. Mama nanunon. Ang pag-ibig mo. Sa akong birthday, Manaan ni ano amin ni. kay niabot ang si aw kong parente. Anak na mo na ano mo marinde. Akong parente, nagdalag mga kumari. Ang mga kumpari, nagdalag mga kumari. Ang mga mananananaw bali. Ako kumani, nananaw mga kumani. Dinay ni saka, bisan wapasak ka. Nanananaw. Wa mo agi sa sala, dito agi sa kusina. Ang mata nagpula, nagsusapinday na. Kay wa na may nakitang tubag, ilala ang suka. Barag. Ba to? Mo di kay ba sabtan god. No.